Yung mga idol, bagong gawa naman mga idol, bagong tanggap na yung mga idol, grinder mga idol, nagawa mga idol, grinder, ayaw kasi umikot mga idol, ayaw mga idol bubuksan ko muna mga idol, tignan ko muna mga idol kung ano sa problema. Matigas mga idol Last year po, 2022. 2022. So, pero napatawad mo na ako nun, di ba? Sama na tayo ng ilang buwan ay ulit. Ano yung tatak mga idol, Kita ng data para magparo. DCA mga idol, DCA Ano ka ng mga tao, wala ka naman nakatibayan ng huli, inaano ka ng mga tao na ganito, kasi alam nila Ganun natin yung carbon mga alam idol. nila nagbabayad ka. Dahil yung mga pinapautahan mo, lalo ng Lydia na yan, Idol, yan ang nagsusulsul sa'yo. Ganun natin yung carbon mga idol. Tira yan at mga lahat ko. takal mo ng spring mga idol. Sino po si Lilia? Yun ang kaibigan niya, idol. Yun ang sususun. Hindi nagtutulong idol. Yung Tigas ginagawa mga niya, idol, hindi niya magkulang. Kinalawang yan mga idol. Una sa lahat, pag pinatawag niyo na po yung tao, dapat talagang patawaan. Huwag niyo na Nabasa yan pong natin mga idol Hindi ka makapit over, ay talagang yung relasyon ninyo magigibayan. Tigas mga idol Hindi ka ng katahimikan, ang relationship, unless Tignan you natin mga have idol. yung past. Kung totoo ito siya sa akin po niyo. Pagkalit pa dyan, sila mo nga. Tigas mga idol mga nagdatok mga idol Drama mo ba? Tigas mga idol, lumalagat ako. Tigas mga idol Kinalawang mga idol idol kinalawang mga idol kinalawang stock up yung carbon mga idol mamaya na lang mga idol linisin ko muna mga idol yan mga idol malinis sila mga idol pinalawang lang mga idol yan niliha ko na malambot na siya mga idol kahit mga idol niliha ko sa loob. Stock up lang ng mga idol nabasa lang daw ito mga ulan tsaka mababa yung carbon mga idol hindi lang mababa yung carbon mababa yung carbon simbolan natin mga idol ay kalimutan ko lang mga idol
May spring na mga idol. Spring. Tapos ito mga idol. Natin mga idol. Start natin mga idol. Times 10 lang yung mga idol. Kita mo mga idol? Ayan. Ayan. Kita natin yung iba. Kita nyo mga idol, papalo. Ayan mga idol. Papalo siya. Tanggalin ito mga idol. Mawala ka na. Ano ba ba ano? Extension be. Be. Saksak mo nga dyan. Saksak mo nga be. Ganun mo nga yan. Saksak mo be. Saglit lang, saglit! Saglit, Ay, saglit. Yeah. Oh. Di. Uy, bubuksan yan. Kasi natin mga idol ah. Ayan mga idol. So kita mo mga idol, stock up lang mga idol. Stock mga idol. So mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. Takpan natin ito. Takpan natin.